Usaping bakuna muli tayo kontra COVID-19. Isang linggo po bago matapos ang 2020. Ano na nga ba po ang itinakbo ng planong clinical trials and vaccine manufacturer sa ating bansa? Ating po makakasama muli sa programa si Dr. Jaime Montoya, Executive Director ng Philippine Council of Health Research and Development ng DOST. Magandang araw po, Doc. Yes, magandang umaga po, Yusek. Magandang umaga po sa lahat ng tagapakinig. Doktor, unahin na po natin ang mga katanungan po mula sa ating mga kasamahan sa media. Mula po kay Trish Tarada ng CNN, ito po tanong niya, a Brazilian newspaper reported that Sinovac vaccine is over 50% effective in late-stage trials. The Chinese firm also asked the Brazilian experts running the trials to wait for 15 days before publishing the result. Is 50% efficacy acceptable? Thank you very much for the question. The 50% efficacy is acceptable because that is the minimum requirement set by the World Health Organization for a vaccine to be used by a country. We have to also bear in mind that the vaccine efficacy may actually change. It may go up or it may go down as more and more people are using it when they are actually rolled out. Opo. Mula pa rin po kay Trish Tarada, what's the ideal range that we must use? Sinagot niyo po kanina, do you agree or disagree that 70% or more is better? Is it ideal to buy this vaccine with over 50% efficacy in bulk than vaccines that have shown higher efficacy? If we are given a choice and we have to prioritize, of course, definitely the vaccine efficacy that is higher would be the preferred vaccine. However, we have to bear in mind that we have to look at the data. We are talking here of the overall vaccine efficacy, which is, if it is true, it's at 50%. But if we actually break them down into groups, maybe it is more effective in a particular group of people, maybe healthcare workers, maybe in the elderly, maybe those with coexisting morbidity. So we have to look at them. So we have to also look at where they are actually going to be most useful in what group before we can actually make a decision. Mula kay Joseph Morong ng GMA7, considering daw po all the requirements, when do you think can we expect the first vaccination in the Philippines and what vaccine? Okay. Well, if you're going to look at the emergency use authorization, no, gagamitin ko lang yon as the reference point. Because before any vaccine can be used or made available in the Philippines, it has to either be approved or given an EUA by our FDA. Given that reference point, dalawa pa lang po ang nai-issuean ng EUA ng isang stringent regulatory authority, meaning in the US. Yan ang Pfizer, BioNTech at Moderna. So if they are going to pursue their application here in the Philippines for the EUA also in the Philippines, then malamang sila ang mauuna na maging available. So that means kung na-approve siya ng FDA natin, pwede na siya maging available sa ating bansa. Pero the negotiating team to make it available at the soonest time possible. So based on those timelines, baka ang maging available kung magpo-push through o mag-finalize negotiations natin either Pfizer or Moderna, any of these two vaccines will be the vaccine that will be made available at the earliest. Hopefully, kung ang EUA ay ma-approve by the second quarter of next year, then baka second quarter maging available na siya sa ating bansa kung ang vaccine negotiations will push through. Opo, may tanong po si Joseph Morong, follow up po siya. We cannot use Sinovac as things stand now? At this point, Dr. Montoya? kasi sabi ko nga, hindi pa natin nakikita yung data. It has to be reviewed by the Food and Drug Administration. Kahit na lumalabas sa press, ganito ang kailang efficacy, we have to verify those data. So until such that time, na-review natin ang data, we cannot make any conclusions.
Opo, Dr. Montoya, pasensya na po, medyo nag-choppy po kayo dun sa unang sinabi na tanong ni Joseph. Pakiulit lang daw po na we cannot use Sinovac as things stand now. Sorry, as what? As things stands now. As I was saying, kahit ano pa yung vaccine efficacy na ilabas nila based on the press releases, we have to look at the data itself, yung official data na isasubmit nila sa FDA, and we cannot make any conclusions as of now pending that review. Opo, Dr. Montoya, ito pong bagong strain daw ng COVID-19 na nagsimula sa United Kingdom. Napag-aralan nyo na daw po ba ito? At ano daw po ang kaibahan ng strain na ito kumpara sa mga unang coronavirus na tumama po sa mundo? Unang-una, ang SARS coronavirus 2 virus ay nagkakaroon po ng mutations o pagbabago ng anyo as more and more people use them. So expected na po yan. Ang question na lang ay kung ito ay malaking pagbabago o maliit lang na pagbabago na may epekto sa kanyang behavior. Halimbawa sa sakit, kung ito'y nakamamatay o kung may komplikasyon. So sa ngayon po, tayo i-monitor natin randomly ang mga viruses na nakikita natin sa Pilipinas, yung SARS-CoV-2, through the Philippine Genome Center. At na-detect na nga natin yung unang variant, ito po yung D614G na unang na-identify sa Europe. Pero sa ngayon po, base sa ating nalalaman, of course pinag-aaralan pa yan, wala pa tayong reports na nandito na po yung variant na isa, yung sinasabi ngayon na nasa UK, na na-identify sa southeastern part of England. No, ito yung may mga changes din. Pero base sa mga resulta na nakikita natin, ay ito po ay mas nakakahawa, pero Okay, Dr. Montoya. lang siya. Pero ito'y patuloy na binomonitor ng mga UK health authorities at pati po sa ating bansa, kasama na po yan sa ating imo-monitor dahil ito po ay kailangan malaman natin kung nasa Pilipinas na o wala pa. Okay. Doc, may epekto po ba ito sa efficacy ng mga lumalabas ngayong bakuna para sa COVID-19? Well, hindi po natin masabi sa ngayon, pero again, base po sa nirelease na resulta sa UK, mukhang wala po itong epekto sa sakit mismo. Kunyari, mas maraming komplikasyon o mas nakamamatay, mukhang wala pong effect doon. Although mas nakakahawa siya. So base po doon, tingin ko po ay wala magiging epekto pa to sa ngayon sa efficacy ng vaccine. Although, kung ito po ay nakita na nga na bagong variant na lumalabas, kasama po to sa una para makita natin kung may epekto talaga ito sa effectivity o sa kung ganong kabisa yung ating vaccine. So kasama po imo-monitor yung titingnan yung mga genomic analysis po, yung mga viruses, at kung imo-monitor din natin yung levels ng antibodies na makukuha natin sa ilang mga pasyente para po makita natin kung may epekto ba talaga to sa efficacy ng vaccine. Opo, may follow-up lang po si Joseph Morong about sa Sinovac. Kung wala sa emergency use authorization from any stringent agency? Yung tanong na yan ay siguro pa mas magandang sagutin niya ng ating FDA. Ang kondisyon na sinusunod ng ating FDA, may bearing po yung mga desisyon na ilalabas ng mga tinatawag na stringent regulatory authorities. So, FDA po ang magde-decide po dyan kung kanilang tatanggapin as is yung desisyon ng FDA ng China kung ito'y mag-i-issue ng EUA para sa kanilang bakuna. Okay, maraming salamat po. Ano na lang po ang mensahe nyo sa ating mga kababayan, Dr. Montoya? Well, ang masasabi ko lang po ay patuloy po ang suporta na binibigay ng area of research, pananaliksik, para masigurado po natin na ang bakuna na magiging available sa ating bansa ay ligtas at mabisa. So patuloy po ang aming pagmamonitor sa tulong po ng iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan.
So pati po itong pag-introduce, yung pag-discover ng bagong strain, titinan po natin ito at sana po ay hindi nga makarating sa ating bansa para po tayo walang issue. Pero kung ganun pa man, kung mangyari man yon ay pag-aaralan po natin yan at i-monitor po natin ang developments para bakunang gagamitin natin o hindi. Salamat po. Pasensya na po, Dr. Montoya, may pahabol lang pong tanong si Raymond Tinasa ng Bombo Radyo. Paano daw po ang monitoring ginagawa ng DOST kung nakapasok na sa Pilipinas ang bagong COVID-19 variant? Saan nila nakikita? Sa test result po ba daw ito? Opo, ginagawan po natin ng randomization yung mga nakukuhang mga positive result sa iba't ibang bahagi ng Kamaynilaan at na-detect yung unang variant na lumabas sa Europa, yung D614G. So, pwede po natin ma-detect din yan dahil may surveillance po tayong ginagawa randomly sa mga nagpa-positive para tingnan yung virus, yung composition niya. So, yun po ang ating gagawin. Maraming salamat po sa inyong panahon, Dr. Jaime Montoya mula po sa DOST. Maraming salamat po at magandang umaga po sa inyong lahat.